Congressman Chel Jokno, interns, dapat may bayad na daw? Dad, naging controversial ang isang sinasabi ni Congressman Chel Jokno kasi nagpropose siya ng isang House Bill 5081 na sinasabi daw na meron dapat daw mas magandang rights para sa mga interns. Ang mga katulad ng rights na ito ay dapat meron daw silang sahod. Yung sahod daw nila o allowance daw ay dapat 75% of minimum wage per average working hours worked per day. Tapos, syempre may mga other conditions siya na syempre dapat may mga reasonable working hours, dapat walang discrimination at mga ganun. Pero Dad, maraming nag-criticize ngayon at binabati ko sa House Bill 5081. Kasi sinasabi nila, usually, since hindi naman required ang mga kumpanya na mag-hire ng interns, pero requirement to sa mga college, yung universities, na maging intern kayo para meron kayong work experience, ma-apply niyo sa mga natututunan niyo sa college, baka, kung na-approve ang House Bill na ito, ang sinasabi niyang batas na gusto niya, baka mas konti na lang ang magiging internships available kasi may bayad na. Pero sinasabi naman ng iba, na since 75% naman ng minimum wage, baka ma-hire pa rin sila. Dad, ano masasabi mo dito sa House Bill na ito? Na maganda yung panukala, no? Pero sana wag natin kakalimutan na it takes two to tango, no? Ibig sabihin hindi lang yung gusto mo dapat mong unawain, pero uunawain mo rin yung kung ano yung pakinabang ng kabilang partido. Kasi kung siyempre, katulad sinasabi natin, yung mga internship, no? Normally required yan ng mga eskwelahan, no? Ng mga colleges at universities. Siguro kung mga public schools yan, mga state universities, at kinakailangan nila magkaroon ng internship, dapat ang gobyerno magbigay ng allowance sa kanila. Kasi kung hindi, di wala nang tatanggap na kumpanya. Kasi tandaan natin, no? Sana naunawaan din ng mga nagbibigay ng mga panukala at ng mga bagong batas na dapat inuunawa nila yung lahat ng partido, hindi lang isang partido. Bagamat napakaganda na suggestion kasi nga gusto natin tulungan yung mga kabataan natin na magkaroon din ng konting kinikita habang sila intern. Pero wag natin kalimutan na yung mga kumpanya na tatanggap ng mga intern, kadalasan sa kanila ayaw din tumanggap ng intern dahil para sa kanila, istorbo lang yan, ma-aksaya pa yung oras na sa pagde-training ng mga hindi naman dapat kinakailangan pag-aksaya ng panahon. So meron ding training cost yan dahil meron silang empleyado o mga staff o manager na i-assign para matrain o matuto itong mga gusto mag-intern, no? So dapat yan meron tayong gawing kaakibat na incentive, no? So either sagutin ng gobyerno yung mga nasa public sector, ng mga estudyante, ng mga college o universities. Kung private naman at sila ay magkakaroon ng internship allowance, dapat yung internship allowance deductible sa charge sa tax yun, no? Pwedeng i-apply yun as tax payments. Kaya lang pag gagawin naman natin yan, mababawasan din yung buwis ng gobyerno. Kaya nga ito ay napakamasalimuot na usapin, no? Kung sasabihin natin gusto natin panigan yung mga interns, napakagandang panukala para makuha natin yung tamang boto, pero nakakalimutan natin, baka naman lang pinapahamak natin yung mga bagong magiging college student, university students, because wala nang tatanggap sa kanilang kumpanya kung babayaran mo sila at mauubos lang yung oras mo. Katulad sa atin, no? May mga gusto mag-apply ng intern kahit naman tayo na istorbo rin, no? Kaya lang bilang tulong sa mga paaralan at sa mga estudyante, kaya tinatanggap natin kahit na naiistorbo yung oras natin, mga opisyal natin na istorbo na kinakailangan silang turuan, no? So yun ang nangyayari na dapat unawain din natin yung overall scheme of crafting laws, no? Kasi sometimes you make a bill, pero kung di naman masusunod at ayaw sundin ng mga tao, di para nag-aksaya lang tayo ng panahon at pinarusahan pa natin yung mga kabataan na dapat magkaroon ng maayos na training, no? So wag natin kakalimutan, kunyari kahit na tayo gumawa tayo ng batas, sabihin natin, batas na pinagbabawal ang mga babaeng naka-miniskirt, yan ba'y mapapatupad natin, no? Mahirapan tayong patuparin yan kasi nga hindi mo maiiwasan na may mga taong ayaw talaga, gusto na talaga mag-miniskirt. O kung sabihin mo dapat lahat ng lalaki nakapantalon, no? Kung paano yung mga naka-short pants, no? Gagawa tayo ng batas na ganun, hindi naman mapapatupad. So let's make sure that when we craft bills and laws, it should be practical, feasible, and viable to the parties concerned. If you're only trying to benefit one party, then the other party will be disadvantaged. Do you think that there will be a beneficial result into this issue? So sa akin lang, sa ating mga mababatas, kung gusto nyong gumawa ng batas para magkaroon kayo ng mas magandang reputasyon sa mga madla at maiboto kayo, dapat gawin nyo yung batas na practical, feasible, at viable sa ating lipunan. Hindi one-sided lamang. Kasi meron pa nga nag-propose 1,000 peso minimum wage, 2,000 peso minimum wage. Kaya sinasabi natin, gawin nyo na lang kayong 1 million. Di lahat ng Pilipino, baka ilan na lang magkaroon ng trabaho, no? So let's be practical. Let's use common sense. And let's always be, reasonable when we do something. Ngayon, Dad, actually, sang-ayon ako dyan. Kasi naging intern ako around 10 years ago. At saka napapansin ko sa mga internship at mga kaibigan ko naman na nakakapasok sa internship, usually mga trabaho na to, short time nga. Kasi how many hours lang ata yung binibigay natin sa internship. So, syempre, para sa kumpanya, ayaw naman nila mag-train o mag-retain ng staff na alam nilang ilang hours lang or isang summer lang or 1 or 2 months lang magtatrabaho sa kanila. Tapos, technically, yung mga binibigay ng trabaho sa kanila, yung mga sobrang light work, mag-xerox, tumulong lang sa office o ano, hindi talaga siya as parang full employee status. So, paano natin masasabi na 75% ang bibigay natin na sahod sa kanila? Pero yun nga, may mga nagsasabi na mahirap daw maging intern kasi para sa mga ibang estudyante, sila pa ang magbagastos para sa kanilang transportasyon at pagkain papunta sa internship nila.
nila, tapos wala naman, magtatrabaho sila ng kahit na konti, pero wala naman sila mauuwi na pera doon. Kaya na-understand ko naman that, pero hindi nga ito feasible na bill kasi mas maraming kumpanya ang madi-discourage na mag-hire ng interns. At ngayon, kung requirement yan sa college at university na kailangan sila mag-internship, o di mas konti ang makakagraduate sa mga college or university natin. At hindi dapat yun ang goal. Ang goal ng Ilocano Defenders Party List, dapat mas mapadali ang mga college application natin at saka mga college graduation natin, pero mas mataas ang standard para mas gumanda ang quality ng education dito sa Pilipinas at mas gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Katulad ng paulit-ulit namin sinasabi, dapat dagdagan ng pamahalaan ang budget para sa edukasyon, para masuportahan ang libreng pag-aaral ng mga estudyante, lalo na yung mga kapuspalad at sa mga laylayan, at matustusan hindi lamang yung kanilang pang tuition fee, pati mga allowances nila, pati mga pagkain nila, kasi para nang sa ganun, kung maayos yung nutrition nila, mas magiging maayos ang kanilang pag-unawa sa kanilang inaaral. Kaya dapat yun ang pagtuunan ng ating mga mababatas kung paano madadagdagan ang budget ng ating pamahalaan sa edukasyon para magkaroon ng todong suporta sa lahat ng mga mag-aaral na lalong-lalo na sa mga public schools and state universities. Ito yung napakamahalaga sa lahat. Hindi lamang sa tuition fee, hindi lamang sa pagkain, hindi lamang sa allowance. Dapat suportahan sila sa mga pangangailangan nila because ang kayamanan ng ating bayan ay nasa pag-aaral ng ating mga mamamayan. Kung mas mataas ang antas ng kanilang kaalaman, mas gaganda ang kinabukasan nila at gaganda ang kinabukasan ng sambayanan. Maraming pong salamat. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.